What's up mga kakaltok? May napanood na naman akong bagong vlog ni Idol. And gagawin natin yung kay Mother. Yung magpa-plancha. Pero hindi naman nakasaksak yung plancha. Kunwari magbablog lang ako na namamalansya ako kung paano mamalansya. Siyempre, hechicero si mama, uupo-upo siya doon. Tapos, ihagis natin yung plancha. Pero, hindi man yung hagis na as in mabubukulan. Ihagis lang natin malapit doon sa paanan niya. Tignan natin magiging reaction niya mga kakalpak. Watch out! Sana panoorin niyo itong video ko hanggang matapos. And don't forget to like and share and subscribe. Yan na mga kakaltok. Magpa-plancha tayo. Medyo mainit na siya. Pati na ba? Maturog ako. Naman nga ninyo. Ay! Dali nga. Dahil man sabi yan. Maski catch mo. Mama, kahit nakapaa, kaya ko magplancha. Ay, syempre. Kahit kaya. Ay! Dali! Alam niyo mga kakaltok, isang hobby ni Mama is yung magmarites. Martik talaga, ikaw ang mahilig magmartik. Mama, huwag ka magpahalata na ano. Na ano? Na-react. Pag na-react daw, totoo. Hmm? Ngayon mga kakaltok, si Mother, umaga pa lang, pagkagising, diretso na yan sa marites. Ay, di munggol ka, bubog dyan. Taka! Turog pa ako. Kumusta ang Valentine's mo, Ma? Pati na iukat na may makaparakan. Nagtot. Ano to? Fast talk. Magpa-fast talk tayo with Mother. Kumusta ang Valentine's mo? Kumusta ang Valentine's mo? Ay, man akong Valentine. Balita ko, nagiging si Papa. Oy, putang ganong kabuto. Huwag mong papakita dito na nagtatransform ka. Ay, di ko nga di ako pagpaano. Tangan, hindi ako mag-transfer. Pero sabi niya, mga kakaltok, hindi pa din daw siya nawawalang pag-asa. Ay, di! Ay, nagtatabi! Kakasupo ka! Mahal na mahal niya pa daw po si Papa, kaya may pag-asa pa daw po. Kaya nananawagan po siya. Ay, di ako nananawagan! Isilumunin ko! Ma! Nawagan ka dyan magsulong. Sana po masaya kayo kahit makaduga ko mga kakaltok. Sana po nag-enjoy kayo. Hindi na, mag-video ka dyan magsulong. Don't forget to like and subscribe and fast talk. This is a fast talk with my mother. Thank you.